panel board kasama mga junction circuit breaker. Ito itong steel. Giniba na yung bahay. Ito may kasalanan, no? Pinagsisira itong bahay. Nako. Ayan na time. Dinugtungan ko lang kasi nag-freeze ang camera. May merienda sila. Oh, sigurado. Marupok na yung paderya. Oo. At saka yung mga block dito talaga, marupok. Kahit bago-bago, sipahin mo lang. Basag. Pag sinso, nabutas ka agad. Alam Pilipino, gusto maraming tubo.